2022 na. Marami talaga sa ating alaala na iniwan si 2021. Nandyan yung mga masasayang alaala at mga hindi ka nais-nais na alaala. Pero dito sa video na to guys, pag-uusapan nga natin yung mga bago na darating ngayong 2022. At speaking bago guys, no, meron na nga pala akong TikTok account. Baka pwede nyo naman akong i-follow sa aking TikTok account. Maraming salamat po. At dahil bagong taon nga guys, no, bagong motorsiklo nga ang ating pag-uusapan. Ito nga ang motorsiklo na to, ang ating pag-uusapan, ang Damon Hypersports HC. Ito ay isa sa pinaka-exclusive at kakaibang motorsiklo na nagawa sa mundo ng motorcycle industry. Tara guys, samahan nyo ako at pag-usapan na nga natin ang Damon Hypersports HC. So let's go mga kay-foreigner. Palaganap na nga ang technology lalo na sa mga motorsiklo na bagong inilalabas. Yung tipong iniisip lang natin dati na pwede kayang ilagay sa motorsiklo na yan, pero ngayon ay nagagawa na nga. At dahil dyan, ang brand nga na Damon ay may ginawa ngang kakaibang motorsiklo. Napaka premium, napaka unique at napaka kakaibang klase talaga na motorsiklo ang Hypersport HC na ginawa ng brand na Damon. So ngayon guys, ito nga ang ating pag-uusapan, ang motorsiklo na ito, kung gaano kalupit at kung gaano kahalimaw pagdating sa performance ang motorsiklo ito. Tara guys, pag-usapan na natin ang motorsiklo na ito. Napakagalante at napakaangas talaga ng motosiklo na pagkagagawa dito sa Damon Hypersports HC. Ito nga ay isang kakaibang motorsiklo guys. Kumbaga kung usapang technology lang guys, itong ang motorsiklo na to ay punong-puno ng mga panibagong technology na inilagay sa motorsiklo na ito. Kaya talagang masasabi natin na napaka-unique at kakaiba ang motorsiklo na ito. Pero ang tanong, dahil electric siya, kakayanin niya kaya ang mga long ride? Dito sa video na to guys ay sasagutin natin ang tanong na yan. Ang brand nga na Damon ay isang technology company at ito nga ay advanced sa mga motorsiklo na tikuryente, no? Kaya ito nga ang ginagawa nilang mga motorsiklo, yung tikuryenteng mga motorsiklo. Pero guys, no, kakaiba ito si Hypersports HS kasi ito ay pinakahalimaw, kumbaga napakalakas talaga ng motorsiklo. Dahil guys, ito ang new generation electric motorcycle. Ang motorsiklo nga na ito ay gawa sa Canada. Isa sa magandang features nga ng motorsiklo na ito ay kaya niyang i-scan ang kalsada at i-analyze ang mga data sa pagmamaneho ng rider para nga maging safe din ang rider. Ang motorcycle na ito nga ay may taas na 55 inches at meron siyang timbang na 227 kilogram. At ito pa guys, no, meron siyang 200 HP sa kanyang maximum power. Ganun kalakas yung maximum power ng motorsiklo na ito, 200 HP. Kumbaga hindi mo aakalain na electric bike lang pala to dahil sa kanyang HP. At meron siyang 199 newton meter of torque. Ganun kalakas ang torque ng motorsiklo na ito guys, no? Kumbaga talagang kakaiba, talagang napaka-upgraded niya pagdating sa kanyang technology. At dahil nga electric bike siya, mas pinaganda nga ang features niya dito dahil meron siyang 200 kilowatts
sa kanyang battery na kayang umabot ng 322 km bago maubos ang karga ng baterya. Kaya kung nangangamba ka na gamitin ang motorsiklo nito sa mga long rides, sigurado namang na hindi ka papahiyain ito. At ito pa guys, no, ang isang maganda dito dahil kaya niya pong mag-recharge ng less than 3 hours lamang. Ganun lang kasaglit. Isa pa sa maganda sa motorcycle na ito ay sobrang halimaw pagdating sa arangkadahan dahil meron siyang top speed na 322 km per hour. Sobrang bilis. Kaya ng motorcycle na ito na mag-accelerate ng 0 to 100 km per hour sa loob lamang po ng 3 seconds. Ganon kabilis at kahalimaw ang Hypersport HS ng Daymon. At ang isa pa nga na nagustuhan kong features ng motorcycle na ito ay yung kanyang adjustable ergonomics on a motorcycle. Yun nga guys, yung kumbaga pagdating sa aerodynamic, talagang maaasahan mo ang motorcycle na ito dahil kayang-kaya niyang mag-adjust within a riding mode. Kailan kaya ilalabas ang motorsiklo na ito? Ang mga unang unit nga ng motorsiklo na ito ay ilalabas ngayong 2022. I think guys, nailabas na to sa iba't ibang bansa. Pero guys, kung tatanungin mo kung ilalabas yan dito sa Pilipinas, I think hindi ko pa masasabi guys na 100% na ilalabas yan dito dahil guys, medyo may kamahalan talaga ang motorsiklo na ito. Ngayon guys, no, nabanggit na nga rin natin. No, ngayon, ang tanong, magkano kaya ang presyo ng motor na ito? Meron nga silang dalawang variant guys, no, premium and standard. Ang premium nga guys ay nagkakahalaga ng $40,000 na kung i-convert natin sa Philippine money, ito nga ay papano ng 1,880,000 pesos. Yun yung premium na variant nila. Doon naman sa standards guys, no, meron din silang standards na version at yun ay nagkakahalaga ng $24,995. Kung yun nga ay i-convert naman natin sa Philippine money, ito nga ay nagkakahalaga ng 1,174,765 pesos. Mahal? Yes, mahal talaga guys, no. Alam naman natin na kung gaano kaganda at ka-upgrade ang motorsiklo na ito. And I think guys, ang motorsiklo na ito ay hindi siya street legal. I think lang guys, no. Correct me if I'm wrong na lang, no. Itama nyo na lang ako. Kasi pansin ko kasi sa tostura at forma ng motorsiklo na ito, para siyang pang-racetrack siya. Kasi kung titignan natin ang kanyang power at ang kanyang maximum torque, no, makikita natin na napakalakas talaga ng motorsiklo nito. Tapos kung titignan pa natin ang itsura ng motorsiklo nito, wala siyang side mirror. Kumbaga, talagang masasabi natin na pang racetrack lang talaga ang motorsiklo nito. Kaya ngayong 2022 nga guys, no, aasahan natin na marami talagang mga motorsiklo na maglalabasan ng mga panibago. Alam naman natin na sa iba't ibang brand, may mga binanggit na sila na ilalabas nilang mga bagong unit ngayong 2022 sa motorcycle industry. At yun nga ang sabay-sabay natin at aabangan natin na lumabas. So guys, I think dito ko na lang tatapusin itong vlog na to. Nagpapasalamat ako sa mga sumusuporta kay Kaboy Moto Vlog. So don't forget to subscribe my YouTube channel and like this video and share. So Ichiboy mga kay partner, thank you!